Ayan. Good morning guys! Sa episode natin ito ay gagawa po tayo ng herbal cough syrup. Mula po sa oregano at sa ating mangosteen cider, no? Ito yung may mga komponahe po ito na napakaganda para sa ating kalusugan. At siyempre meron din tayong kalamansi. Meron tayong white sugar. Ayan po. At ito yung mga kagamitan na kailangan natin para sa pagluto mamaya. Kaya ang unang gagawin natin guys ay i-blender po natin ito kasama ng cider, mangosteen cider. Ibubuhos ko lang po dito sa loob ng blender para magiging tubig niya at magkakaroon po siya ng magandang katas. Then lalagyan po natin ito mamaya ng kalamansi. 5 piraso lang po guys na kalamansi. Okay lang yan. Kalimutan ko guys. Hi baby! Aditeng! Kasama ko yung Ading at Mami. Nandito kami sa bahay ngayon guys. At bagong gising lang guys sa umaga. Pero yan. Bakit mo na ikaw sa hi guys, good morning. Bakit? Good morning guys. Ano mo bakit si Ading Ben? Yes, meron na Ding. Ding. Pasensya na kayo sa background guys dahil sa baby namin yan ang pinapanood. Guys. Hello viewers. Okay. Then, hello Tita Nessa Aquino. Thank you for watching from Nandyan siya? Nandyan siya? Paki-share po ng live, Mami. Opo. Gagawa si Daddy ng oregano and mangosteen cough syrup. Yung gamot para sa ubo. Hi! Okay. Paki-share ng live. Asan na yung ano na po yan, na-blend na po siya at saka ngayon ay sasalain na po natin guys.
horse. Great job, horse. Green is go. Go, go, go. Yellow. Slow, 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 slow. Red means go. Go, go, go. Slow, slow, slow. And Dadagdagan po natin ng kalamansi para sa vitamin C. tapos na pula parupo. Yan. Ang kalamansi. Maganda po sana ito pagka yung ano, yung lemon para mas mabango. Ngayon po, ilalagay po natin siya dito guys sa isang lalagyan na stainless, no? At saka dito natin mamaya lulutuin. Ihahalo po natin guys ang isang tasa ng white sugar. Mag-hi ka. Sa 3 million viewers mo, mag-hi ka. Oh, hi kuya. Si kuya Chi. Si Richie? Asadya. Sino pa iba dyan? Hello. Tapos si Helen Deliapa. effective na Kas. Yes, thank you, Kas. Effectively, Kas. Paki-share po sa live. Then, after nito guys, lalagyan po natin siya ng konting preservatives para tatagal po siya kahit 1 taon.
dagdagan po natin siya ng Natural preservative. natural preservatives. Pero itong ano guys, itong cider ay preservative na po ito kasi ano siya, maasim. Kaya yan, kailangan po natin siyang matunaw ng maayos itong isang cup ng white sugar. Pero mas maganda po sana guys kung dadagdagan natin ng honey. Kaya lang wala po kaming honey. Kaya white sugar. Kaya white sugar na lang muna. Pwede naman. Yung honey kasi mas maganda yon kasi mas maraming mga antioxidants at saka mga vitamins and minerals. Kaya sa susunod, maglagay tayo ng honey. Kaya guys, lutuin na natin guys. Good morning. Lulutuin na natin guys. Sundan po ninyo ako doon sa pagluluto. Siguraduhin po natin na matunaw po ito. At saka mamaya kung mahina pa yung syrup niya, ay pwede pa nating dagdagan ng kunting asukal. Ilalagay natin ito mamaya guys sa kunting apoy lang. Mababang temperature hanggang sa siya ay magiging syrup. Tapos, lalagyan din po natin siya ng kunting menthol para naman doon sa para may hagod siya sa ating lalamunan. For relaxation ng ating lalamunan. Okay. So, dalhin ko na guys. So, dito tayo pupunta sa kitchen, guys. Pasensya na kayo. Ang kusina namin medyo... May kayo na taas? Ako? Oo, kasi nag-ano ko na. Nag-init yung tubig. Ilagay mo sa center. Ilagay mo sa center ang ano. Konting ano lang yan guys, konting apoy lang yan siya. Low heat. I-update ko kayo mamaya. Ito guys, yung ano. Ayan, ipakas guys, nagahugas. Hindi ko makaghanap. Ha? Okay. Ayan. Maglagay po ako guys ng isang kutsarita ng mentol. Mentol crystal. Para magkaroon po siya ng hagod sa lalamunan, no? Ganyan guys, oh. Mentol yan. Ilalagay natin. Para may kunting hagod sa lalamunan. Good morning po, Ma'am Araceli Directo Magno. Ay, taga. Sila Ate Marvel. Sa Marvel yan. Good morning po, pa-share po ng live. Ayan.
Kaya magkakaroon na po tayo ng sarili nating gamot para sa ubo. Bawal na sa mga baby. Yung baby ko. Yung tayo din ang gumawa ng ano guys, ng tawag ito, yung mangosteen cider. Ipapasilip ko po sa inyo. Ito po. Ayan po yung ating apple, yung mangosteen cider. Kaya kulay violet. No? Ayan siya. Ito guys ay nasa 2 buwan na ano natin, ginawa. Ayan. Balik tayo dito guys. Good morning sa kay Auntie Leti, Valentin Flores, at saka kay sino ba itong iba? Camino. Madam Nisa, kay kay Pastor Dangalio. Pastor, good morning. Yan. Medyo maliwanag kasi yun doon sa labas guys. Medyo ano siya no, against the light. Pwede na ito isira na tas. Masanag kayo. Ano yung ganaloto, Kas? Oy! Nasunog ng tubig mo, Kas! Nabatok na. Ayan. Tapos mamaya ay ilalagay po natin siya guys sa lalagyan talaga ng yung garapa no, na itim na doon yung panglalagyan talaga ng gamot. Ang ingredients po nito guys ay 1 cup ng oregano, 1 cup din ng mangosteen cider, 1 cup ng asukal na puti, 1 kutsarita ng mentol kristal, at yung kalamansi, 5 piraso lang ng kalamansi. Hindi na siya masyadong ano guys, ng maliwanag guys. Okay. may ilaw kasi dyan guys eh. Sino pa may nandyan? Thank you po sa mga ano ko po. Sa 6 million na viewers. Good morning, Christine Suelan. Oy. Si Ne. Ne, good morning Ne. Kumusta ka da? Si Kuya Ed. Kuya Eddie Lozano, good morning. Ano ba yan? Regards. Harap siya sa Tacorong City guys. Kuya. Good morning kay Auntie Leti sa Bayog. Pero sa palagay ko guys, medyo kulang siguro tong ano niya para sa syrup. Kulang tong asukal. Dadagdagan lang natin mamaya. First time ko to gumawa guys. Pasensya na. First time to.
pang ano lang to guys, pang family use. Kulang siya ng asukal guys, kaya dagdagan po natin siya ng 1 cup para lumapot pa siya guys. Ayan. Dadagdagan po natin siya guys ng isa pang ganito na asukal. Oh. Para mas malapot yung kanyang syrup. Pag natikman nyo ito guys, napakasarap kasi humahagod ito sa lalamunan. Dagdagan po natin itong mamaya ng konting sodium benzoate para sa kanyang preservatives na at least ma-preserve po natin siya ng 1 taon guys. Pwede natin siya magamit sa loob ng 1 taon na hindi siya mapapanis, no? Sodium benzoate yun. Pero ilalagay po natin yun guys kung medyo lukewarm na po itong ating syrup. Hindi siya pwede ilalagay na kumukulo. Sarap sa ilong guys. Yung menthol pumapasok sa ilong ko, masarap, masarap ang pagpasok, malamig sa ilong. Kaya ito yung homemade na syrup para sa ubo. Okay? Herbal syrup po siya. Diba? Ang galing. Maliban doon sa health benefits ng mangosteen cider, mayroon pang oregano, may calamansi pa. Ayun, diba? Pang ubo talaga yon. At saka siyempre may mga antioxidant na yon. Hintayin na lang natin guys na magiging malapot mamaya. Okay, si Ninang Annalyn. Good morning, Ninang. Sino pa nandyan? Kaya habang nagpapakulo ako dito guys, ay
aayusin ko muna yung mga bote na lalagyan natin, ha. Hintayin nyo lang ako dito. Ito yun guys, oh. Ito yung ilalagyan natin. Ah, di ba? Ang galing. Ito takip, oh. Ayan. Kumukulo na siya guys. Ano sabi ni Ninang? Wow, good morning. Sabi ni Ninang, hindi ko nabasa kaagad. Wow, tama-tama gid na sa ubo ihado. Yes Ninang, tama gid kay tig-ululan karon. Kinahanglan gid para sa ubo. Maduna Marquez, good morning. Ang ganda ng lalagyan ko guys. Oh. Ano ito guys, 120 ml na bote, no? In order natin sa online. Kaya at least pwede na kayong gumawa din ng sa inyo diyan guys. Pwede ninyong gawin maliban sa oregano, pwede kayong gumamit ng mga ibang herbal medicine diyan. Gaya ng mga ano ba 'yon, yung mga alibhon, alibhon sa amin mayana, no? Mayana ba 'yon? Yung sambong, yung lagundi, pag may lagundi kayo diyan, pwede naman 'yon. Pero ang pinaka ano ko dito guys, ang pinaka highlight ko po talaga dito ay yung potential na makukuha natin sa mangosteen cider. Mangosteen cider talaga itong pinaka ano dito.
pinaka-highlight niya. Tapos dinagdagan na lang natin ng calamansi at saka oregano. Equal part lang po yung oregano at saka ano natin guys, cider, yung apple cider. Kung apple cider gagamitin nyo, maganda din. Bibili ko ng apple cider. Ang akin, gumawa ako ng sarili kong mangosteen cider. Okay? Sino yung nandyan? Panisa, Tata. Tats Panisa, good morning. Cass, good morning. Good job. Yes! Matagal siya lumapot guys kasi mahina lang yung apoy na nilagay ko. Kung malakas yung apoy, ang tendency yung sugar ay mag-ano siya sa baba. Parang masusunog yung sugar. Kaya dapat medyo ano lang siya guys, mahinang apoy lang. Sarap. Sarap ng ano guys, yung kanyang usbong. Yung mentol. Okay, sino pa ba dyan? Rosie, Amaga, Cass. Good morning sa imo, Cass Rosie. Pero anong oras ba dyan sa Canada? Pinsan ko sa Canada guys, online. Nanonood po si Cass Rosie. Share nyo naman guys para sa kapakanan ng ibang mga viewers, mga kaibigan natin sa social media, sila din ay gagawa ng sarili nilang combination, sarili nilang gamot, herbal na gamot. Hindi po ito bawal na gamot. Herbal na gamot. Sa ubo. Isang milyon na lang natira. Kumukulo-kulo. Ito guys, tingnan nyo. Kumukulo siya guys. Pero nagmo-moist. Yan. Tamang-tama ano siya guys, hindi siya masyadong transparent, kulay black siya. Para yung sikat ng araw ay hindi basta-basta makakapasok. Mas maganda ito para sa pag-preserve ng mga gamot, no? Yung mga halamang gamot. Ang dosage pala nito guys ay para sa adult. Pwede po ito siya isang kutsara o 2 kutsara 3 times a day. Sa mga 1-year-old pataas, isang kutsarita okay na. Mahal kasi yung mga ano guys yung mga gamot sa butika, kaya naisip ko gagawa na lang po ako. At least mayroon po siyang natural na mga ingredients at saka may mga twist, no? May ibang twist, siyempre. Ang kanila, lagundi lang po talaga yung kanila. Yung sa atin, meron pang cider, mangosteen cider. Yung Santon enzymes ng mangosteen ay nakaka-boost yun ng immune system. Kaya, ano pa rin, kumbaga, alamang pa rin to guys, pag nag-DIY po tayo.
Tagal kasi ako guys, hindi nakaka-online. Tagal, napatagal. Ngayon, bago ako maghatid sa baby namin sa school, Zephany, +9 pa naman yon. Kaya sabi ko, magluluto muna ako ng lamang gamot bago ako maghatid. Siguro mga ano lang to guys, mga 5 bote o higit. Mamaya tingnan natin kung gaano karami. Tapos i-cool down po natin ito guys mamaya at saka i-update ko na po kayo after pag magbabatling na po tayo. Okay? Tamang-tama lang po talaga yung yung isang kutsarita ng crystal, menthol crystal. Tama-tama lang po talaga yung hagod. May hagod talaga sa lalamunan guys na pagkatapos ang kagandahan pag inom mo ng syrup na to ay parang luluwag na yung pakiramdam mo sa sa loob ng lalamunan mo hanggang sa dibdib. Kaya yung paninikip nung mga ating dibdib dahil sa plema ay makakatulong po ito guys. Ito yung kusina namin. Yung guys, yan po color niya. Kaya dapat pala 2 cups ng 2 parts of sugar, 1 part of mangosteen cider, 1 part of oregano, 5 kalamansi, 5 piraso lang ng kalamansi. Yun, okay na yun. Tapos, 1 teaspoon of menthol crystal. Yan na. Lulutuin mo na. Yun na yun. What is ang manghod ko lang tao sa sulat. Sure naman dyan guys. Share nyo naman yan. Para at least makatulong naman dyan sa mga sa ibang mga viewers natin. Nandyan lang yan sa paligid ang mga halamang gamot. Kung paano siya gagawin, gagawin na lang natin. Pero sa susunod guys, gusto ko ang gagamitin kong pang palapot at saka pang patamis
honey. Pag meron po akong source ng honey. Kung meron sanang glycerin yung gagawin kong preservatives. Pero available ngayon sa akin is sodium benzoate. Kunting sodium benzoate lang guys, okay na yun. Pero itong cider, preservatives naman talaga to. Kasi suka din siya eh. Suka siya. Malapit na guys, malapit na. Kaya pagkatapos nito, i-cool down natin siya bago natin lalagyan ng konting preservatives at ililipat na mamaya. Siguro mamaya ko na to ililipat pagbalik ko mula sa school pag hindi na siya mainit. Tapos i-update ko na lang kayo guys kung ano yung kahihinat na nito. Relax lang kayo dyan guys. Relax lang. Relax. Relax, relax, relax. Okay guys? I-share niyo po itong ating video para makatulong naman po sa iba. At salamat po sa panonood. At subaybayan niyo po, marami pa po akong gagawin. Mga herbal beauty products, nakalatag na po yun. At saka, basta marami pa tayong gagawin. Kasi ang yung ibang mga ingredients ay nagtatanim po ako doon sa lote. Saka na natin to gagawin pagka mayroon na pa tayong source ng mga planting material, yung mga ingredients natin sa pagluluto. Magtatanim muna ako doon sa garden ko guys. Kaya pero nakalatag na yung mga gagawin ko. Kaya abangan niyo po yun. Hey guys, good morning at God bless po sa ating lahat. Ito po yung inyong Doc Germs nagsasabing, your problem is my opportunity. Bye-bye. Abangan na, abangan.